Gusto mo ba ng class na patumbling-tumbling, patalon-talon, at para naglalakad na lang sa hangin? Mabilis, makulit, at syempre pa, ang pinakamaganda, masakit! Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. So, good day mga Popsicles! Panibagong araw na naman at video, at kung okay lang sa inyo matapilok ang inyong mga daliri sa kakalaro ng class na to, baka sa inyo nga tong class na to. Baka ang Acrobat class ang para sa inyo. So tara, aralin natin. So ayun, gumawa tayo ng Acrobat at salamat sa sponsor na si Widread, no? Pina-level boost niya na tong karakter na to mga Popsi para lang magawan agad natin siya ng video at para ma-share agad natin sa inyo. So ito ang ating Acrobat na si Makuret. So isi-share ko sa inyo ang build ng Acrobat na pwede nyong kapupulutan ng ideya or pwedeng gayahin. At disclaimer lang mga Popsicles, ang build na ito or setup ay pawang suggestions lang na pwede nyong gayahin at pagkuhanan ng idea, at hindi ko sinasabing ito ang pinaka-the best na build. Sa kanya-kanyang trip lang din yan, sa playstyle yan. Saktuhin nyo lang kung paano siya lalaruin. So kaya kung mas may alam kayong mas magandang setup, paki-comment na lang sa baba para naman malaman ng mga Acrobat players. Malaking tulong na din to sa ating community. So simulan natin sa gamit ng isang Acrobat mga Popsi. So kung nakikita nyo, bagong-bago pa ang ating Acrobat, nasa 9,590 pa ang ating power, as in kaka level 40 lang po niyan mga Popsicles, no? So ang main weapon ng Acrobat ay walang iba ay ang short bow lang mga Popsi. So hindi ka pwedeng mag-equip ng longbow o crossbow kasi naka-lock ang ibang skills ng Acrobat sa short bow na weapon lang. So pagdating naman sa armors at offhand, so pare-parehas lang naman yan mga Popsi. So ang siguraduhin nyo lang is complete set yung suot nyo, no? Cerberus, Manticore, Apocalypse, or Sea Dragon. At ang offhand nyo ay ito pa rin, si Cerberus Quiver. So pataasin nyo lang yung enhancement hanggang kaya ng ginto nyo or ng mga gold nyo up to, siguro kung kaya nyo yung pa-plus 13 yan mga Popsi, edi mas maganda. Siguraduhin lang din natin na sa equipment natin ay tamang-tama ang ating mga core stats at ang ating mga potentials. So pinag-usapan na rin natin ang core stats mga Popsi, puntahan natin kung ano ang core stats ng isang Acrobat. So pagdating naman ng core stats natin mga Popsi sa ating Acrobat, pagdating sa weapon na core stats, walang iba kundi doon tayo sa ating agility na status. Maganda din magkaroon ng boss damage na status dito sa ating mga potential. Pero pag-usapan lang muna natin ang core stats. So dito lang tayo sa agility, distraction, fatal, tsaka final damage. So ibig sabihin ng fatal mga Popsicles, critical. Doon ka mangingibabaw. Agility at critical chance, critical damage. At final damage mga Popsi. So doon tayo iikot sa core stats ng ating Acrobat. So pagdating naman, paano naman Popsi? Pwede ba ang bear dyan? Well, si bear mga Popsi is designed para sa mga melee attack classes, mercenaries, and swordmaster. For example, di ko ma-recommend ang bear na status mga Popsi, pero may benefit pa rin ba kayo kapag kukuha kayo ng bear? Meron pa rin kayong benefit sa pagkuha ng bear mga Popsi. Pero pagdating sa heraldries mga Popsi, mas maganda na ihuli nyo na yan. Huwag nyo i-prioritize ang bear na status. So tara, silipin natin kung ano bang meron sa status na agility kumpara sa bear, para lang maintindihan nyo rin mga Popsicles. Okay, so pagdating naman sa stats natin, agility tayo kasi so pagdating sa stats natin mga Popsi, sa agility tayo kasi si agility increases range attack damage, critical chance, at critical resist. So kung pupunta ka sa strength, which is si bear, okay, it increases melee attack damage, which is hindi tayo masyado makikinabang, pero mag-increase pa rin ang attack damage natin pag mga melee. Pero again, range tayo mga Popsi. Paralysis chance. So ito lang yung mapapakinabangan dyan mga Popsi. Paralysis resist at stun chance. So additional defensive na rin din. Okay? So in terms of damage mga Popsi, si agility pa rin, critical, final damage at fatal, doon ka pa rin makakakuha ng pinakamalaking dagdag sa inyong mga damage.
So ano naman sa defensive stats mga papsi? So sa defensive stats mga papsi, kasama na sa pagdating sa heraldries, no, doon tayo sa 10th. Okay, tingnan nyo, wala pa akong masyadong heraldries dito mga papsi, no? Pero kung may heraldries tayo mga papsi, sa defensive naman, ang kukunin nyo is 10th, Iron Wall, HP Vitality, tapos the rest ay resistance na. Okay, so pagdating naman sa potentials mga paps, aim for 50% attribute bonus. So wala pa akong ganun dito mga paps, no? Base attribute bonus. I-aim nyo na makuha nyo yung 50%. So ano naman yung target nyo sa inyong mga potentials? Pagdating sa weapon mga papsi, ang unang-una ang pinaka ifo-focus nyo dyan is number 1, agility. Okay? Number 2 is boss damage kung meron. Critical. Okay? Lagyan nyo ng critical. Kung makuhaan nyo kasi syempre, chance lang din to mga papsi eh. So, kung makakuha kayo ng mga yun, ito, critical, okay, ano pa ba? Agility, ayan, tsaka boss damage, tapos critical damage mga paps. Yan yung goal natin as a DPS. Lalo na kung physical damage tayo, at syempre sa acrobat. Pagdating naman sa skill word natin mga papsi, sa ating mga weapon, offhand at saka sa accessories, maganda kung makakuha kayo ng spiral edge na 20% additional damage. So, medyo malaking medyo hindi ko masasabing mabilis siyang kunin mga papsi, no? Asan yung spiral edge mga papsi? Ito. So, pagdating naman sa ating mga skill word mga papsi, ang masasuggest ko is aim for spiral edge with 20% increased damage. Ito yung pinaka-the best as a DPS. At sa kahit ano klaseng classes na DPS mga papsi. Pangalawa is kunin nyo kung makakuha nyo yung Eagle Dive mga papsi na 20% damage din. Kung makuha nyo rin ang Eagle Dive na may 20% damage sa inyong mga potential, edi appear tayo dyan papsi. Okay na yan. Maliban sa Eagle Dive, hanapin nyo ang Air Pounce na 20% damage kung makukuha nyo. Pero kung hindi nyo talaga matsyempohan yung mga papsi, okay lang yan, no? Pero yun yung i-goal nyo. So kung hindi nyo pa makukuha yan, ang i-goal nyo na lang lagi, kung syempre malas-malas tayo sa potential, is kahit agi at mga critical pagdating sa accessories tsaka weapons. Okay? So yun lang masasuggest ko dyan mga papsi. Pagdating naman sa armor potentials mga papsi, wala naman tayong masyadong makukuha dyan, kundi vitality, max HP lang. The rest kasi dito sa skill word mga papsi is mga MP consumption reduction, which is kunin nyo din kasi matakaw din si acrobat sa mana. Kasi nga, marami tayong skills na marorotate lang natin mayat-maya, mga popsicles. So, ayan, kunin nyo itong mga resistance, boss damage resistance, tsaka critical damage resistance. Okay na yan, popsi. Actually, halos lahat ng sa armor popsi mapapakinabangan nyo. Okay? So, ayun. So, ano naman ang masasuggest ko pagdating sa heraldries, mga popsi? To be specific, sa skill heraldries. So, sa skill heraldries, mga papsi, bahala na kayo kung anong kukunin nyo, pero ito yung masasuggest ko na ipaprayo nyo. Iprayo nyo ang spiral edge na increase attack damage, double somersault kick na increase attack damage, eagle dive na increase attack damage, at air pounce na increase attack damage. So, kayo nang bahala sa isa nyong magiging heraldries, mga papsi, no? So, pwede nyo kunin spirit boost na increase or cooldown reduction. So, yun lang naman ang masasuggest ko. Bahala na kayo kung gusto nyo palitan yun, mga papsis. Okay? So, tara. Okay, so, pag-usapan muna natin ang skill build, mga papsi, bago natin ipakita yung rotation. So, ito yung skill build na ginagawa na gamit ko as a acrobat, mga papsi. Again, feel free to modify the skill build, mga papsi. Pero ipapakita ko lang sa inyo kung ano meron sa skill build ko. Ang focus ko lang dito under archer, mga popsicles, is mobility. Yun lang yun. Defensive, mobility, recovery, yung mga ganon. Pagdating sa damage, bahala na kayo kung anong trip nyo, mga paps. Pero ito yung masishare ko sa inyo, mga papsi, no? So, kukunin natin lahat ng tumble, max natin ang tumble, max natin ng urgency trick, para mabawasan pa ang ating cooldown, kasi malaking tulong ng urgency trick bilang isang defensive at pang iframe, which is i-explain ko rin later kung ano yung iframe, mga popsicles. So, ano pa bang imamax natin dyan? Spin kick, kumuha lang ako ng isa, okay, kasi hindi naman natin matatanggal yan, mga popsi, eh. So, mga pinaka-critical dito, mga popsi, is tumble, urgency trick, pinwheel, okay? Meron dash, okay? Somersault kick, kumuha kayo ng somersault kick, papsi, kailangan natin yan. Moon kick, okay? Pang recovery, okay? Or kapag
nasa ere kayo, pwede kayong mag-circle shot or pwede ding mag-moon kick. So, bahala na kayo. Pero since wala na kasi akong iba mapaglagyan, nilagay ko na lang dyan. Okay? So, meron din tayong, of course, yung mga passives and buffs natin. Rage of the Owl, which increases your critical chance. Okay? Meron din tayong Wise of the Owl, which increases your party's critical rate by 30%. Meron tayong mga passives. So, kunin nyo rin yan, max nyo yan. So, saan ko nilagay yung the rest of the points, mga papsi? So, nilagay ko lang siya dito sa twin shot. Kasi 5 seconds lang kasi yung twin shot. Pero mataas yung damage. So, chip shot lang tayo dito, mga papsi, no? At malakas ang armor break ng twin shot, mga papsi. So, nakaka-stagger to. Okay? Pangalawa is kumuha lang ako ng willow kick. Bakit? Kasi ito lang yung skill na halos similar lang sa dikitang laban ng mga acrobat na skills natin, mga papsi. Kasi yung the rest is mga range naman eh. Okay, so ito lang yung magandang idugtong mo sa ibang mga skills mo sa Acrobat. So, kaya kinuha ko siya. Pero nasa inyo yan, mga papsi, no? Okay, tara, punta natin si Acrobat na skills, mga papsi. Okay, now, sa Acrobat na skills, mga papsi, ito ang skill build ko. I-scroll down ko lang muna, papsi, ha. Okay, so baka nagtataka kayo, bakit level 1 lang yung kinuha niya sa Cyclone Kick? Bakit level 1 lang yung Spiral Vortex niya doon? Kasi, Papsi, for rotation lang ang purpose ko dyan. Yes, mataas ang damage nitong dalawang to, pero i-explain ko mamaya. Okay? So, for sure, sa iba, mas max to. Okay? Pero saan ko nilagay yung mga points ko, mga Papsi? Dito ko siya nilagay, max, sa ating Air Pounce, tsaka sa Eagle Dive. Kasi si Air Pounce, may cooldown man siya, 5 seconds lang. At pwede mo tong gawin 5 times per jump kasi yan, Papsi. Papakita ko rin mamaya. Tsaka sa Eagle Dive. Kasi 12 seconds lang yung cooldown ng Eagle Dive. Ang usapan kasi sa DPS, Papsi, is rotation. Okay? So, mas maganda yung flow ng rotation. Ibig sabihin, pag tuloy-tuloy yung bato ng skills mo, no, mas magiging mataas ang DPS mo. Kaysa bumitaw ka ng isang malaking skill na mataas ang damage pero hindi consistent yung pagbabato mo. So, parang ganun ko lang siya tinitingnan, mga Papsi. So, okay? Hindi naman to PVP kasi, mga papsi. So, sa PVP is maganda talaga ang route. Parang ganun mo din siya i-treat, no? Sa PVP na tuloy-tuloy. Pero again, di ako nagpi-PVP. So, tara, tingnan natin ang build natin dito. Okay, so bakit ako kumuha ng kick shot? Pangdugtong lang din siya, mga papsi. Pero ang purpose kasi niyan, papsi, para makuha ko tong somersault. Double somersault hanggang dito sa spiral vortex. Bakit? Kasi maganda kasi itong pang fill in sa mga damage din. At si Somersault, Papsi, is walang cooldown yan. Okay, nagsishare yan baga ng cooldown ng Binding Shot. Kasi si Binding Shot is pwede mong i-combo si Binding Shot sa double Somersault kick. Kaya kailangan natin may somersault din dito kasi si somersault dudugtong yan sa double somersault kick. So bali, sa isang cast mo ng binding shot, mga papsi, and then by pressing the special attack button, tatlong skills na yung binabato mo doon. Binding shot, somersault, and then next is yung double somersault kick. At ang kagandahan dito sa binding shot, papsi, hanggang double somersault kick is may increase 50% damage yan ng somersault. Ng somersault kick lang hindi ng double somersault kick. So, magandang additional damage na rin yon. At isa pa, mabilis yung cooldown. Okay? So, kinuha na natin yung Spiral Vortex kasi additional damage na din yan at mataas din yung damage potential niyan, mga papsis. Isa pa is, ito yung may AOE na skills natin na Circular, which is malaking tulong din yan for mob clearing. Okay. So, pagdating naman dito sa mga passive, kunin natin tong Air Pounce. Yes, ito yung for me, the best na damaging skills dito sa class na to, mga papsi. Meron din tayong Eagle Dive, no? Isa din sa mga malaking damaging skills, no? Eagle Dive, napaka-simpleng execution, papsi, pero ang taas ng bawas niyan. Mabilis lang din ang cooldown with 12 seconds. Meron tayong Chain Tumble, okay? So, minax natin yung Chain Tumble, syempre para for defense, for mobility din yan, mga papsi, no? At para bumaba yung ating cooldown. Okay, so after enter jump button during tumble para, ayun, at may iframe din yan, mga papsis. Yung pinakita ko, mamaya papakita ko rin yung paps. Okay, so kumuha ako ng circle shot. Again, another damaging skills and iframing skills. Okay, kinuha ko rin tong cancel circle shot, no? It's a circle shot na syempre ginagawa during kapag medyo airborne ka, papsi. Again, by the way, pwede mong tanggalin to, papsi, at ilipat mo dito sa spirit shot kasi mas 6 seconds lang yung ng spirit shot, mga papsi.
Pero ako kasi is since PvE mostly player ako mga paps, no, at hindi ko naman masyadong ginagamit tong spirit shot. At the same time, no, medyo di ko gusto yung back movement nung spirit shot. Pero yung iba chain kasi yan sa ibang mga combo. Ako hindi ko kasi siya nagagamit masyado eh. So mas pinili ko na lang tong circle shot na passive na pang-cancel ng airborne. So again, pwede nyo ilipat yan dito mga paps, nasa sa inyo yan. Me, personal preference lang bakit nasa cancel circle shot ako. Pero medyo mataas nga yung cooldown nito, pero sa akin is defensive kasi yan eh. Defensive plus iframing. So, if ma-airborne tayo, di natin alam kung kailan kasi natin magagamit yan during clutch times, no? So, ayun lang. So, ano pa ba? Syempre, kukunin natin tong ating Spiritual Excel, no? Another buff, increase agility, Spirit Boost, syempre kunin natin yan mga papsi, yung magandang buff yan. Kunin din natin tong Short Bow Mastery, pang-increase ng damage natin for Short Bow. Okay, at kunin natin tong Tip Tops mga papsi, no? So, tara, tingnan naman natin dito sa side ng Spiral Kick. Okay, so sa Spiral Kick, Papsi, kumuha ako ng 1 point. Okay, pan-chain din ng combo natin yan. Blooming Kick. Okay, so itong Blooming Kick, Papsi, hindi ko na nilalagay yan sa skill button sa kadahilan ng pwede mo lang i-activate yan by using right click. So, ibig sabihin yung after mo ng spin kick, yung special attack button mo, pindutin mo lang ulit, magbo-Blooming Kick na yon. Pang-stand din yan. Okay? So, pero ang purpose lang yan is kinuha ko para makuha ko itong Cyclone Kick papuntang Spiral Edge. So, Cyclone Kick is mataas din ang potential damage yan at 16 seconds cooldown lang. At maganda tong i-chain sa ating air pound. So, halos lahat ng skills na may aerial airborne dito mga papsi, is pwede mong idigtong sa air pounds to Eagle Dive. Okay? At ang SS or ultimate natin is syempre ang Spiral Edge kasi mataas to na damage at isang burst na damage lang. So, ito yung aking skill build papsi. Pasensya na wala akong pang Tempest, wala akong pang Windwalker when it comes to Acrobat. Kasi pagdating sa Acrobat, Papsi, ito yung preferred kong build. Medyo hybrid. Okay? Mas lalakas lang tong ating build dito pag meron na tayong mga second specialization, which is yung Windwalker. Okay? Kasi papakita ko lang din sa inyo mga Paps na pagdating kay Windwalker, pag mag-Windwalker tayo, makukuha natin yung X versions ng mga skills natin mga Papsi. No? And for me, I think mas malaki ang damage ng isang Windwalker, Papsi, compared sa Tempest in terms of PvE. That's my personal opinion. Okay? Kasi sa Windwalker, meron tayong skill na Showtime. So, Showtime, nagre-recover yan ng cooldown ng mga passive skills nyo, mga Papsi. Okay? So, so, imagine, mostly passives yung mga skills natin dito, Papsi, especially air pounds. Okay? So, medyo madaming talon-talon tayo dito, Papsi, tsaka itong chain tumble, no? So, quickly recovers the cooldown of all passive skills by 90%. Okay, 90% yung reduction or yung cooldown reduction yan mga Papsi. So, meron tayong Rising Storm. Okay? So, additional, yan yung active skill natin na damaging skills mga Papsi. Okay, mataas yung damage yan at actually malawak din ang area niyan mga Paps. So, sa mga X versions naman natin mga Papsi, meron tayong Spiral Kick X, Eagle Dive, which is very helpful, no? Blooming Kick and of Cyclone Kick at nandyan din ang Rising Storm X, mga Paps. Ang class mastery naman natin as a Windwalker is Air Pounds, mga Papsi. Tapos, meron din tayong Rising Storm and Cyclone Kick. If I will be an Acrobat, Papsi, baka maglilining ako papuntang Windwalker. Pero kukuha pa rin ako ng skills dito sa side ng Tempest. Kasi nga, maganda siyang pang rotation, mga Papsi. Okay? So, yun lang pagdating sa skills, mga Papsi, no? So, tara, puntahan naman natin ang skill rotation. Paano ba i-execute ang basic skill rotation dito, mga Paps? Tingnan naman natin kung ano ba ang magandang or basic skill rotation in terms sa PvE pagdating sa Acrobat, mga Paps. So, ano ba magandang rotation in terms of dealing the most amount of damage? So, tara, lipat muna tayo sa training ground. Okay, mga Papsi, nandito na tayo sa training ground at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga basic rotation lang pagdating sa Acrobat. Okay, kaklaruhin ko lang, hindi ako Acrobat main pero gumagamit ako ng Acrobat din before at medyo familiar lang ako sa Acrobat, hindi ko lang siya main na character. Okay, so
Kung sa mga acrobat main dyan, for sure, mas marami silang maishishare sa inyo mga Papsi in terms of skill rotation and paano ba mag-dish ng pinakamalaking damage in terms of rotation. Pwede kayo mag-leave ng comment dyan sa mga acrobat main mga Papsi. Ito yung tuturo ko mga Papsi is basic lang kasi basic skill rotation lalo na sa mga gustong mag-acrobat. So ito yung parang pinaka-elementary move ng isang acrobat mga Papsi. Bago ko ipapakita sa inyo lahat yung rotation na yon mga Papsi, okay, ipapakita ko muna sa inyo yung mga skills na may iframe or tinatawag nating invincibility frame. Invincibility frame. So importante kasi malaman natin yon para may idea kayo kung kailan kayo safe habang umaatake at hindi tinatablan yung character nyo habang nagda-damage kayo mga Papsi, no? Kasi even though na range ang gamit natin Papsi na weapon, which is short bow, yung mga most ng skills natin mga Papsi is close quarter combat. So, malapit lang tayo sa ating inaatake or mga boss. So, medyo nandun tayo sa medyo delikado na range mga Papsi kung hahampas-hampas yan. Kaya sinadya na si Acrobat is maraming iframe. So, tara pag-usapan natin yung mga iframe. So, explain ko lang kung ano ang iframe. Iframe is invincibility frame. Ito yung mga point ng pag-atake yung mga Papsi na hindi kayo tatablan. Bibigyan ko kayo ng sample. So, ang pinaka-basic dyan is tumble. Kung papansin nyo, pag tatumble tayo Papsi, nakita nyo na parang nagdidilaw tayo. Ayan, parang may yellow aura tayo. Ibig sabihin, hindi tayo tinatablan dyan. So, magandang gamitin yung mga tumble kahit anong classes, no, kapag umaatake na yung boss ng mga one-hit na mga attack. Pwede nyo i-dodge yun. Dodge yan. Okay, so yan yung number 1 na may iframe. Ano pa yung isang may iframe? Na yung kadugtong ng tumble, which is ang urgency trick. So, pagka-tumble nyo, then spacebar or jump, so ang haba na ng talon nyo, ang haba pa ng iframe na yun, Papsi. Pero yung urgency trick, mga Papsi, medyo mahaba ang cooldown nun, ha? So, gamitin nyo yon para sure kayo makakailag sa mga skill shot ng mga bosses. So, isa sa mga iframe dito, mga Papsi, is syempre itong ating circle shot. Ayan. So, habang nakalutang kayo sa ere, kaya kung kinukuha si circle shot mga Papsi, is para doon. And tapos, meron din tayong tip-tops. Okay, ayan. So, imagine, Papsi, kapag meron na tayong showtime, no, Paps? Tip-tops lang tayo ng tip-tops. So, of course, meron tayong iframe dito sa ating, ayan. Ano bang skill na to? Nakalimutan ko yung skill na to. Pangalan ng skill na to, Paps. Cyclone Kick. Okay, may iframe din yan. Again, Circle Shot, may iframe yan. Okay, so marami pa yung mga may iframe mga Papsi, no? So, yung air pounds natin mga Papsi, meron din yung iframe, no? Somersault, may iframe. Okay? Then, somersault to air pounds mga Papsi, may iframe din yan. So, papakita ko din sa inyo, Paps. Double somersault, may iframe. Tip-tops, may iframe. Kada talon, may iframe yan. Okay? Tsaka eagle, spiral edge, may iframe din yung spiral edge natin. Okay? So, marami pang may mga iframe ng mga skills si Acrobat, mga Papsi. Kasi nga, medyo malambot tayo, tapos nandun tayo sa range ng boss. Okay, so tara, tingnan natin kung ano ba yung rotation natin dito. So, yung rotation natin dito, mga Papsi, is, in terms of skills, damaging skills, mga Papsi, no, is, ang papakita ko again is basic lang to. Ito lang yung rudimentary or elementary movement ng isang Acrobat. In terms naman sa pagiging sobrang galing na sa pag-combo-combo mga Papsi, maraming mga Acrobat main dyan ang gumagawa nun. But for me, basic lang ang ginagawa ko dito, no? Kasi PvE player lang din naman ako most of the time. So, magsisimula ako lang sa twin shot mga Papsi, yan, no? Kasi, yes, parang mahina ang damage ng twin shot. Pero, no, mataas yan, Papsi. Mahina lang talaga yung character na to for now kasi wala pang gear yan. Pero, once na, mataas na ang damage yan. Okay. So, mag-i-start tayo sa, syempre, yung rotation natin is twin shot, binding shot, right click para special attack to somersault, okay? And then, air pounds ang kasunod nun, Papsi. So, tutuloy ko muna. Papakita ko pala muna sa inyo yung rotation, Paps, ha? Ayun. So, parang yun yung basic na rotation niya, Papsi. And then, syempre, mapuputol na yung rotation na yan, no? Kasi, nag-end ka na
sa spiral edge. Pero pwede mo pa actually dugtungan yan, Papsi, no? Ulitin mo lang yung rotation na yon, pero maliban wala ka ng spiral edge doon, Papsi. So, ganun ulit. Okay, so, ulit-ulit. Tip toss, 2, 3, 4, 5, eagle, spiral. Ay, hindi ako nakapag-shift, Papsi. Yan, tapos cyclone kick, tip taps ulit. 2, 3, 4, 5. Okay, since wala tayong eagle dive, no, babagsak ka na dyan, mga Papsi. Pero pwede kang pwede mong dugtungan yon ng, teka, 1, 2, 3, dash. Ayan, tapos spiral edge. Okay, spiral kick, sorry. Then, balik ka lang ulit sa cyclone. Then, rotation ulit. So, okay, so, gawin natin. Siyempre, di ko magagawa ng sobrang linis yun, Papsi, no? So, pack, tapos, binding, somersault, tip toss, 2, 3, 4, 5, eagle dive, spiral edge, cyclone kick, akyat, 1, 2, 3, 4, 5, spiral edge, pang, ganun ulit. Ulit lang, rotation, tip tops, 2, 3, 4, 5, eagle dive, balik. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, di ako nakapag-shift. So, parang 1, 2, 3, dash, pam. Okay. So, ang rotation dito mga paps, no, is basic lang naman, no? Pero kailangan nyo practicein, okay? So, mag-start tayo dito sa twin shot. Then, binding shot, special attack button, somersault, air pounce, 5 beses, eagle dive, spiral kick. Ay, hindi. Sorry, hindi ko na-shift. Spiral kick, tapos cyclone, tip taps, ayan ulit, air pounce. Teka, ano? So, ito yung parang basic na rotation. Pero medyo kailangan nyo itong practicein, Pero, hindi naman kailangan perfectin yung rotation, mga Papsi, no? Sasablay at sasablay talaga kayo dyan. Hindi naman to Tekken na kailangan yun talagang napaka-fluid ng combo nyo. Basta alam nyo lang kung kailan magko-cooldown yung skills nyo at ano yung kasunod. Pasundan nyo lang siya agad. Kahit pasaliw-saliwa pa yan, no? Patalon-talon ka na ng skills, walang problema doon. Pero ideally, no? Parang ganito yung magiging combo or parang rotation niya, Papsi. So, mag-start tayo sa twin shot. Binding, double somersault kick, air pounce 5 beses, eagle dive, spiral kick, cyclone kick, air pounce ulit, 4, 5, spiral edge. Pagkatapos sa spiral edge, balik sa rotation. Ganon, 3, 4, 5, eagle dive, spiral. Okay, tapos pwede ka bumitaw nito, then cyclone ulit. Talon ulit, 2, 3, 4, 5, jet, spiral. Ayan, tapos balik. Dito mama yung spiral kick ko, Papsi. Tapos ulit, 2, 3, 4, 5, eagle dive. Okay, tapos twin ulit. Tapos, ito. Tapos balik sa cyclone axe. Cyclone kick. Ay, di ko napindot. Air pounce, then rotate. Pabalik-balik lang yung Paps. Kapag merong mga time na parang kinapos ka ng cooldown kasi hindi mo nga mapa-perfect yon, saka mo ibato yung mga ibang skills natin. Ano ba yung mga skills na yun? Siyempre ito. Okay, tapos balik. Ayan, isang skill lang. Pili ka lang dyan. O kaya circle shot, mga Paps. Actually, yung circle shot, ginagamit ko pang iframe yan. Okay. So, kapag may times kasi, Paps, na pag dating nyo sa air pounds, no, parang wala kang idudugtong sa air pounds. For example, ito, 1, 2, 3, 4, 5. Uy, parang wala ka na madugtong. Pababa ka na lang. Pero actually, meron kang pwede mo niyang dugtungan ng spiral kick, mga Paps. So, ano yung ibig sabihin? 1, 2, 3, shift, light click, spiral kick yun. Yun, tumama naman siya eh. Medyo nakaharap lang sa atin yung character. So, ulitin natin 1, 2, 3, shift, right click, spiral kick na yun. Then, dugtungan mo ulit. Nandun ka ulit sa range na yun. 2, 3, right click, spiral. Medyo malayo lang yung pagkatalon ko nun. Pero yun yung, pag ginawa nyo yun, Papsi, actually, walang tigil yung attack nyo eh. Tuloy-tuloy yun eh.
tinigil ko na lang. Pero pwede yan tuloy-tuloy, Papsi. Hanggang mag-cooldown na lang yung spiral edge nyo ulit. Ayun. So, kaya mataas ang damage potential ng isang acrobat. So, ayun lang mga paps. Sana may natutunan kayo, no? At sana magamit nyo at ma-practice yung isang acrobat. So, yun lang mga paps. Sana may natutunan kayo sa video na to. At maraming salamat kay Makorit sa pag-showcase sa atin ng acrobat. At yun lang mga paps. Kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to our channel. At kita tayo sa susunod na video.